Yo, what's up guys? Welcome to my YouTube channel. So ngayon guys, nandito na naman tayo sa ating LMC GCam review. And ngayon guys, check natin ang iPhone Color version 8 config. And disclaimer lang guys, dito gumagana sa lahat ng unit ng phone. Kaya kung gumana sa inyo, swerte nyo. So huwag na natin patagalin, let's go. And sa mga wala pang LMC GCam, yan guys, download nyo lang sa may description box ko. Yan guys, open na natin. And install lang natin yan guys. Install natin. And wait lang natin. Yan, open na natin. And guys, while using the app lang natin lahat. And allow natin. And done. Tapos click natin yung arrow sa may taas. Tapos click natin dun sa may more settings. Yan. Tapos dun tayo sa may config settings. And click natin yung save settings. Dun sa may XML, yes lang natin. Yan guys. And magbaback tayo. Back natin. Yan guys, and yan na guys, makikita nyo guys yung XML. Pwede na tayo mag-add ng config. And mag-back tayo. And yan guys, doon tayo sa My Say Achiever. Kung wala kayo nito guys, mag-download na kayo sa My Play Store, Say Achiever. Yan, and yan na guys yung dinownload natin sa my description box ko, yung mga config. And click natin doon sa may tatlong dot sa taas. And multi-select lang natin. And select lang natin yung mga config. And click natin matagal. Click natin yung cut. Tapos punta tayo sa may file ng LMC. Tapos paste lang natin. And okay na siya guys. Pwede na tayo mag-back. Back na natin. Punta na tayo sa may LMC GCam. Yan. And click lang natin guys. Double click or triple click lang natin yan guys. Yung sa may block. Yan guys. And click natin sa may arrow. Yan na guys yung mga config natin. Yung iPhone Color version 8, lagay natin doon sa may auto. And import lang natin. And yan na siya guys. Ito na guys, try na natin. Yung review natin guys. Ito na siya guys. Click lang natin guys yung sa may block. Yan. And ito na guys. And pili lang tayo dito guys sa mga config natin. Yan, try natin tong auto. Import natin. Yan guys. And click natin guys. And palakayan natin guys. Yan. Ito na guys yung sa may version 8 natin. iPhone. And mag-detect tayo ng shot. And yan na siya guys. Check natin guys kung gaano paganda. Yan. Doon tayo sa guys sa may clover leaf, no? And shot ulit tayo guys. Take ulit pa tayo sa pang shot. Pause lang natin. And shot. Yan guys. Kita nyo naman. Blue na blue yung sky. Ganda ng pagkakakuha guys. Kahit pulok-pulok yung cellphone nyo guys, kaganda dito sa mga GCam na ginagamit natin, no? And try natin itong pro guys. Yan. Dito guys, parang natural color lang siya. And magtitake tayo ng shot. Shot natin. Yan guys. Tignan nyo guys, natural color lang. And check natin sa kabila. Yan. Yung pinagkaiba niya. Yan. And magtitake pa tayo ng isa pang shot. Yan, focus natin. And yan siya guys. Natural color lang. Pero maganda pa rin. Yan. And yan guys. Off natin yung Pro. Off natin. And try natin itong Leica. Ito guys, mas maganda to.
try natin. And focus natin. Yan. And shot. And yan siya guys, para siyang animated shot. Yan yung Leica natin. Yan guys, no? And magte-take pa tayo ng isa pang shot. Sa may Leica natin. Yan, focus lang natin. And shot. Yan guys, ang ganda, diba? Parang animated siya. Kung gusto nito guys, download nyo lang sa may description box ko. Yan, and paki-like and share and subscribe naman guys, no? And marami pa tayong ilalabas ng mga config. And thank you for watching. And see you in my next video. Bye-bye!